Sa bawat corporate office o social circle dito sa Pilipinas, siguradong may na-encounter na kayong ganitong outlier. Isang figure na madalas nating ma-overlook sa gitna ng ingay ng ating workspace culture, tahimik lang siya. Maintaining a low-profile stance at may mahinahong ngiti na nagsisilbing maskara ng isang napaka-stable na emotional baseline. Isang composure na mahirap i-replicate. Tila wala siyang loud presence. Pero sa ating behavioral analysis, mapapansin mong may natural authority siyang dala. Walang sinuman ang naglalakas loob na i-breach ang kanyang boundaries o bastusin siya sa kabilang banda. We often see the typical pabida archetype, ang mga taong aggressive, laging kailangang marinig ang boses, at gumagamit ng loud posturing para magmukhang alpha sa grupo. Sinasabi ng marami na sila ang matapang. Pero sa gitna ng high-stress volatility, mabilis gumuho ang kanilang fasad. Ang ingay nila ay madalas cover-up lang para sa isang marupok na mentalidad. Bilang mga behavioral analysts, we've observed a recurring cognitive bias sa ating kultura. Madalas nating napagkakamalan ang high decibel levels bilang indicators ng dominance. Akala natin, kapag maingay, malakas. But here is the reality. Tactical capacity doesn't require a performance. Ang tunay at nakakatakot na lakas ay walang ginagawang ingay dahil hindi nito kailangang humingi ng validation. Clinical psychologists actually point out that the individual with the lowest verbal output in a high-stress environment is often the one with the most stable emotional baseline. Sila ang pinakamapanganib dahil sila ang pinakamatatag. Isipin niyo ang isang malalim na karagatan. It looks perfectly still on the surface. Pero sa ilalim, it is engineered to withstand extreme atmospheric pressure. Ganyan ang mentalidad ng mga tahimik. Kaya ngayon, we will deconstruct the framework of silence. Hihimayin natin ang 7 hidden traits ng mga taong may pinakamatibay na mentalidad. Number 1, ang tunay na malakas. Hindi nagpapasikat. In the professional world, we call this low-key mastery. Hindi nila kailangang mag-ingay para mapansin ang kanilang output. Pamilyar tayo sa kasabihang ang basyong lata ay maingay sa behavioral science. This isn't just a metaphor. It's a predictable pattern ng mga taong may low psychological security. This is the Dunning-Kruger effect. Kapag mababa ang competence ng isang individual, nagkakaroon sila ng cognitive bias na i-overestimate ang sarili. This explains the loud, pabida behavior na madalas nating makita. Contrary to that, ang mga taong may high-level mental toughness ay may intellectual humility. Alam nila ang value nila. Kaya wala na silang kailangang i-prove sa algorithm ng social media o sa mga kasamahan sa opisina. Ang pagpapasikat ay isang form ng insecure signaling. Ito yung constant validation loop na kailangan mong laging bida para lang maramdaman mong relevant ka. Mentally strong people don't seek applause, they seek results. Bakit nila ito ginagawa? Based sa behavioral data, this is a clear defense mechanism laban sa matinding internal insecurity na pilit nilang itinatago para silang sasakyan na tumatakbo lang sa external validation. Kapag walang fuelin mula sa palakpak ng iba, bumabagsak ang kanilang self-esteem at nag-overheat ang kanilang ego. Ngunit ang mga taong may matibay na mentalidad ay parang matandang puno. Ang kanilang internal compass ay nakabaon ng malalim sa lupa, anchored by a solid sense of self. Whether they get a thumbs up or a thumbs down from the crowd, hindi gumagalaw ang kanilang emotional baseline. They don't outsource their worth to the public. Dahil dito, wala silang obligasyon na magpaliwanag sa bawat desisyon o gumawa ng mga tactical excuses. Their results do the talking. Inobserbahan lang nila ang sitwasyon at tinatasa kung karapat-dapat bang pag-aksayahan ng kanilang mental resources o energy expenditure.
Ang kalkuladong pananahimik na ito, this tactical pause ang pinakaunang ebidensya ng kanilang lakas. Ito pag-iwas, ito ay optimization, proceeding to the next insight. Ikalawang katangian, ang bilis ng kanilang reaksyon o sa madaling salita, ang kontrol nila rito. Tinatawag ito ng mga behavioral analyst na high self-control. O ang kakayahang hindi mag-react agad base sa emosyon, kundi ayon sa logic, sa modernong iyong panahon. Palaging hinihingi ang agarang reaksyon. Pag, may nag text. O, may notification. May pressure na mag-reply agad. But the mentally strong resist this urgency. Sa psychology, we call this the cognitive gap. Ang taong may high mental resilience ay lumilikha ng sadyang espasyo sa pagitan ng stimulus at response. They don't just react, they process. May isang powerful African proverb na perfect metaphor para dito. Ang aso ay tumatahol. Pero ang elepante ay hindi humihinto. It is about maintaining your operational focus regardless of external noise. Imagine the scenario. Isang maliit na aso, nagpapanik at tumatahol dahil sa insecurity at takot. Every bark is a drain on its energy. A desperate attempt to control the environment. Ano ang reaksyon ng elepante? Sumisigaw ba siya pabalik to prove a point? Hindi. Patuloy lang siya sa paglalakad. He maintains his emotional baseline because he knows his worth. Alam ng elepante na ang ingay ng aso ay irrelevant sa kanyang survival at strategic direction. In our lives, identifying what is mere noise versus what is a real signal is a masterclass in mental strength. In behavioral psychology, si Viktor Frankl, isang concentration camp survivor, ay may mahalagang insight between stimulus and response. There is a space, at sa espasyong iyon, nag-exist ang ating power at freedom to choose our response. Dito pumapasok ang tactical decision-making ng isang matibay ang mentalidad, ang mabilis na paginit ng ulo. That's just a primitive reflex action. Pero ang pag-pause at pagpili na ignore ang mga external noise ay isang high-level strategic skill. Always remember, ang hindi pag-react ay hindi sign ng pagkatalo. In fact, it is the active preservation of your emotional energy and internal resources. Sa mundong puno ng hyper-reactivity, ang pagpili na manatiling kalmado is the most logical and smartest decision you can execute. Number 3. We move to the technical management of emotions. Hindi lang ito basta pagpigil, ito ay optimization ng iyong internal state. Common misconception, thinking mental toughness means being robotic or numb. Total myth. In my analysis, hindi po tayo nagpo-program ng mga cyborg dito. Let's be clear, they are human. 2. Nasasaktan sila sa betrayal at naiinis sa toxicity ng paligid. They have the same emotional hardware as everyone else. Ang pinagkaiba, ang kanilang emotional filter. Before the feeling turns into a verbal output, ni processing layer muna na nagaganap to ensure strategic alignment. The average person tends to leak or spew their emotions immediately. Parang apoy na walang control. This causes unnecessary friction sa inyong professional circles. Sa typical na workplace dynamics, o kahit sa personal na buhay, ang unfiltered reactions ay recipe for disaster. Kapag ang dialogue ay nakatutok sa pag-atake, like saying bakit ganyan ka, lalo lang nating pinalalala ang friction imbes na i-resolve ang conflict. Pero dito, nagkakaalaman ang may high mental fortitude. In high-pressure scenarios, they execute a tactical disconnection. Pinipindot nila ang internal pause button sa kanilang isipan to stabilize their emotional baseline bago magsalita. Nagsasagawa sila ng quick internal audit. Ang benchmark nila ay simple. Makakatulong ba ang sasabihin ko sa paglutas ng problema? O naglalabas lang ako ng inis para sa pansamantalang gratification ng ego ko? Isa pang strategy ay ang linguistic shift.
In professional communication, we prioritize accountability. Imbes na manisigamit ang mapanghamong you statements. Nagpipivot sila sa I statements para mapanatili ang psychological safety ng usapan. Hindi kailangang sumigaw para ma-assert ang authority. Imbes na mali ka. A mentally strong person will stay composed and say, I felt slightly misaligned with that approach. This is power in silence and precision sa behavioral analytics. Hindi ito suppression. It's a refinement process. Kinukuha mo ang raw heat ng galit at tinitimpla ito into a high-value response bago mo bitawan. Ang goal dito ay emotional mastery. Hindi ka alipin ang iyong amygdala. Instead, you utilize your emotions as tactical tools para achieve ang desired outcome sa anumang negotiation. Sila ang may pinakamataas na level ng strategic dominance. They don't need a shout to be heard. Ang kanilang otoridad ay nakaugat sa precision, hindi sa volume ng kanilang boses. Moving to trait number 4, ang pagkakaroon ng internal locus of control. Dito natin sinusukat kung sino ba talaga ang may hawak ng manibela ng iyong pagkatao. Think about it. Ibinigay mo na ba ang remote control na buhay mo sa ibang tao? Too many professionals fail because they allow external validation to dictate their internal state. Isipin mo ito. Kapag ang iyong emotional baseline ay nag-fluctuate dahil lang sa isang negatibong komento, o biglang tumataas dahil sa external validation, o papuri, you are effectively giving them the power. In technical terms, outsource mo ang iyong kaligayahan. Isang malaking security risk ito sa iyong mentalidad, kontrolado kanila. Ang mga individual na may high-level mental resilience ay hindi kailanman binibitawan ang kanilang sariling remote control. Sila ang may executive decision sa kanilang reaksyon. Anuman ang external stimulus sa paligid. This is the essence of an internal locus of control. Huwag nating hayaang kontrolin tayo ng opinion of the masses. Let's look at the behavioral data. Based sa social psychology, may tinatawag tayong 2-6-2 rule sa human relations. Ito ang statistical reality ng pagtanggap ng tao sa atin. 60% ng mga tao ay situational ang tingin sa iyo. Magbabago ang kanilang perception depende sa kung anong value ang maibibigay mo o sa current trend. Sila ang neutral majority na hindi dapat nagdidikta ng iyong self-worth. Sa kabilang banda, may 20% na palaging maniniwala at susuporta sa iyo kahit magkaroon ka ng performance gap o magkamali. Ang kanilang loyalty ay consistent. Ito ang iyong core support system na dapat mong pakaingatan at, let's be realistic, approximately 20% NG population ang palaging ayaw sayo. Regardless of your performance or character, sila ang tinatawag nating statistical outliers of negativity. Ang taong may high mental resilience ay hindi nag-allocate na emotional bandwidth. Sa 20% na to, in business terms, it's a poor ROI, isang bad investment ng iyong limited energy. Ito ay parang isang psychological framework mula sa turo ni Buddha tungkol sa dynamic ng pagbibigay ng regalo. Kung may nag-attempt na i-transfer sa iyo ang isang insulto as a gift at tactical mong hindi ito tinanggap, kanino mapupunta ang insulto? It remains an emotional liability for the giver. Babalik yun sa kanila. Huwag mang internalize ang external evaluations and iba as your own core truth. Protektahan mo ang iyong psychological perimeter laban sa mga unauthorized opinions. Ang ganitong uri ng boundary at psychological separation ang pinakamalaking sandata nila. In corporate terms, this is your mental firewall. Ito ang nag-insulate SA inyong core identity mula SA, external volatility. Proceeding to our next data point, ikalimang katangian. Hindi nila pinipilit manalo sa bawat argumento. They understand that validation is not a KPI for mental maturity.
Madalas nating ma-observe sa comment sections ang mga taong nag-invest ng masyadong maraming energy sa digital warfare just to prove they're right. It is a high-cost, low-reward behavior. O di kaya ay nagpapatayan sa kalsada dahil lang sa simpleng gitgitan sa traffic. They treat a minor tactical error on the road as a direct threat to their self-worth. Mukha silang matapang. Pero sa analytical standpoint, ang kanilang ego ay napakabrupok na parang lobong madaling butasin ng isang maliit na aspile. It's not strength, it's overcompensation for an insecure baseline. Sa ating tactical analysis, isipin mo ito. Ang isang taong umiiwas sa putik sa kalsada ay hindi ginagawa iyon dahil sa takot. Iniiwasan niya ang dumi dahil it is a rational choice to stay clean and professional. Ang pakikipag-engage sa isang taong walang logical framework ay isang inefficient use of your cognitive resources. It's like trying to download high-speed data on a corrupted server, isang malaking pag-aaksaya ng oras. Isipin mo ang iyong atensyon bilang premium capital. Kapag pumatol ka sa walang saysay na debate, para mong itinatapon ang iyong emotional energy ng direkta sa imburnal. Zero ROI. Pure loss. Kaya ang mga taong may high-level mental toughness ay marunong mag-execute ng tactical disconnection, ngumingiti sila, at mahinahong umaatras ng isang hakbang mula sa gulo. Ang pagsasabi ng baka nga tama ang pananaw mo ay hindi isang indicator ng pagkatalo. It's a psychological boundary. Pinipili nila ang kanilang internal peace kaysa sa validation ng isang marupok na ego. Sa mundo, ng professional efficiency. Your time is your most valuable asset. Sa hindi pagpatol, pinoprotektahan mo ang iyong temporal capital. In the end, ang pag-save ng oras ang tunay na ROI ng isang wise leader. Hindi ito pagsuko, it's a strategic retreat. Ang target natin dito ay high-level mental clarity. Winning an argument against someone irrational yields zero dividends. Pero ang peace of mind, that's a blue-chip investment. Moving forward to point number 6. The strongest minds possess high-level boundary awareness. Alam nila exactly kung kailan ang isang behavior ay nag-shift na from acceptable to toxic. Common misconception dito sa atin, kapag hindi ka lumaban, talo ka o nagtitimpi ka lang. But for the mentally strong, silence is not submission. It's a selective engagement protocol na hindi base sa emosyon. Mayroon silang internal metric system. They measure the cost of confrontation versus the value of the relationship. Kapag lumampas na sa limitasyon, they don't explode. They simply recalibrate their distance. By default, ang mga taong may mataas na mental strength ay maintainers ng social harmony. They are generous with their coffee and even more generous sa pag-overlook ng minor operational lapses ng iba. Gayunpaman, sa mata ng mga opportunists, itong low-friction attitude ay madaling mapagkamalang lack of a defense system. Akala nila, dahil tahimik ka, wala kang exit strategy. But the moment an individual treats your kindness as their entitlement, a sudden drop in emotional temperature occurs. They don't get angry. They simply shift into a cold. Logical state of recalibration, walang grand confrontation o viral na sigawan. Instead, they execute a tactical disconnection. Puputulin nila ang access mo sa kanilang buhay with surgical precision. They realize that trying to fix a toxic asset is a bad investment of temporal capital. Walang mahabang closure. Just an immediate mute and a permanent move to the block list. Sa puntong ito, zero emotional drama na tayo. No unnecessary outbursts. They simply initiate a tactical disconnection. Maintaining a professional distance to protect their core assets, their peace of mind, sa kanilang psychological balance sheet. Mas mabigat ang ROI ng kapayapaan kaysa sa sunk cost ng isang toxic na relasyon. Hindi sila takot mag-terminate ng connection kung ang kapalit ay ang kanilang mental stability.
Ang capacity na ilock ang pintong iyon at isecure ang sarili ay hindi pagiging bitter. It's a high-level security protocol of the soul, isang seryosong indicator, genuine inner strength. At ngayon, ang final insight ng ating analysis, ang ikapitong katangian. Kumikilos sila sa kabila ng kaba. Execution over hesitation. Every single time. Common misconception sa ating culture, akala natin ang pagiging matibay ay parang robot na walang pakiramdam. That's a fundamental error in behavioral analysis. Hindi ito ang kawalan ng takot, kundi ang mastery nito. Let's debunk the myth. Walang emotionless robot sa ating behavioral data. Kahit ang mga top-tier leaders ay may physiological response sa risk. Lahat ng matatag na individual ay nakakaramdam din ng kaba sa harap ng mga bagong hamon. Ang mahinang mentalidad ay nabibiktima ng analysis paralysis. They wait for total emotional comfort bago sila mag-executa, which is a massive strategic error in a fast-paced environment. Maririnig mo ang mga phrases na, kapag ready na ako, o kapag may confidence na ako. But logically speaking, that perfect day never arrives. Based sa trends, perfectionism is just procrastination in a suit. Ang matibay na mentalidad, they operationalize their fear. Pinapasan nila ang kaba as part of the weight, and they proceed with the strategic plan regardless of the internal resistance. Kahit natatakot, they secure a win by triggering a micro-action today. One small checkmark on their roadmap beats 1,000 perfect plans that never left the paper. This is the ultimate silent strength sa neuroscience. Tinatawag natin itong neuroplasticity. Undergo a paradigm shift, hindi ka gumagalaw dahil kalmado ka, you achieve a state of calmness precisely because you are moving. Action dictates your emotional baseline. This doesn't require high-level bravery. In tactical terms, the simple execution of putting one foot out from under the covers is enough to break the cycle of inertia. Ang maliliit na micro-actions na ito, when compounded, ay lilikha ng isang performance gap na hindi na mahahabol ng iba within the next 1 to 10 years. Consistency is the ultimate competitive advantage. Bilang pagtatapos ng ating analysis, nais kong i-address ang isang common misconception kung sakaling pakiwari mo ay mahina ka pa sa aspetong ito. Remember, ang matibay na mentalidad ay hindi isang innate talent o namamana. It is a cognitive muscle na lumalakas lamang kapag sumasailalim sa regular na training at tension. Your strength is a choice, not a threat. Simulan nyo ang inyong integration process ngayon. Sanayin ang 3-second pause, isang tactical delay, bago mag-react sa anumang external trigger o galit sa mundo ng high performance. Itsuring na low-frequency noise ang kritisismo at paninira ng iba. Huwag hayaang makorrupt ang iyong emotional baseline ng mga bagay na outside your control. Kapag inatake ng resistance o fear, i-bypass ang iyong amygdala. Pilitin mong umupo at mag-umpisa kahit 5 minuto lang. Activation energy is the hardest part. Lagi ninyong tandaan, sa gitna ng chaos, ang pinakatahimik na tao ang siyang may pinakamataas na tactical advantage. Ang lakas na ito ay hindi kailangang i-broadcast. It is an internal asset already within you. Sana ay nakatulong ang ating mental audit ngayon upang patibayin ang inyong psychological framework. Ako ang inyong expert analyst mula sa Psychology Pilipinas. I-optimize ang inyong buhay. Salamat sa panonood.